Kung bago ka lang sa aming channel at mahilig ka sa mga kakaibang kwentong katatakutan, pindutin ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated. Kung hindi, mumultuhin kayo. Sunday True Stories. Aswang sa Aklan. Dear Sir Jupiter, Sir Chris at Ma'am Chris, ako po si Errol, 38 years old. Ang aking ikikwento ay ang aking karanasan na nagpabago ng aking paniniwala. Namatay po ang aking tatay taong 2018 ng Marso sa edad na 64. Ang dahilan ng pagkamatay niya ay komplikasyon dahil po sa diabetes at mataas na presyon. Ang tatay ko po ay taga-Aklan at doon ko dinala ang kanyang labi upang doon maipalibing na kanyang hiniling bago yumao. Gabi na nang makarating ako at sinalubong ako ng aking tiyahin. Nagtungo kami sa isang liblib na lugar. Mayroong lumang bahay, wala ng pamilyang nakatira, at iyon ang kinalakihang bahay ng tatay ko. Isang karaniwang bahay na gawa sa kawayan. Mayroong 3 baitang nanagdan kung nasaan ang 2 kwarto. Sa likod ng bahay ay naroon ang palikuran. Itinago namin ang labi ng aking ama sa isang kwarto at bukas raw ng umaga ay aayusin ang bahay para sa lamay. Nang gabing iyon ay naroon lahat ng aking mga kamag-anak nang iba sa kanila ay unang beses ko palang nakita at nakilala. Doon ko lang din nalaman na may lahi pala kaming kambal dahil mayroon pala akong pinsang mga babae na kambal. Napansin ko na mula nang dumating yung kambal ay nag-iba ang aura ng paligid. Dahil nanahimik ang maingay na kwentuhan ng lahat na parabang nakikiramdam ang bawat isa. Nang magpunta ako sa kusina, ay sumama sa akin ang tiyuhin ko at sinabing, mga aswang yung kambal na yun. Hindi ako naniwala. Bilang laking Maynila ay tinatawanan ko lang ang mga taong naniniwala sa aswang dahil ang alam ko ay gawa-gawa lamang ang mga aswang. Pagdating ng 8:00, ay kitang-kita ang maliwanag na bituin sa bintana at ang langit ay madilim na. Ibang-iba ang probinsya, ramdam ang lamig ng hangin at mas malakas ang huni ng mga kuliglig. Umalis na rin ang iba kong kamag-anak pero hindi umalis ang 3 kong pinsan na lalaki at 1 kong tiyo. Ang sabi ko sa kanila ay wala namang problema kung mag-isa akong matutulog sa lumang bahay ng tatay ko sa gabing iyon. Napansin ko na nagtinginan ng aking mga pinsan at nagsalita si tiyo. Hindi ka pwedeng iwanan mag-isa lalo na may kasama kang patay. May mga aswang dito. Alam nila kung sino ang mga bagong salta. Umayag na lang din ako sa kagustuhan nila. Natatawa ako nung una dahil pagkatapos kong maligo ay nakita ko si tiyo at ang 3 ko pang pinsan na nagkwekwentuhan at binabantayan ako na parang bata. Naisip ko na sadyang mapamahiin at may pagka-ignorante ang mga probinsyano. Nagpaalam na ako sa mga pinsan ko at kay tiyo na
matutulog na ako. Pinaalala sa akin ni Tio na siya ang magsasara ng bintana. Pumasok siya sa loob ng kwarto. Nakita ko ang dala niyang itak na nakasabit sa kanyang bewang. Ang bintana ay gawa sa kahoy, luma at marupok na. Mahigpit niyang itinali ang lubid sa pako bilang kandado ng bintana at bago siya umalis, ay muli niya akong pinaalalahanan na kung may marinig ako na kahit anong kaluskos, ay tawagin ko sila kaagad. Nang mahiga ako sa kama, ay saka ko lang naramdaman ang pagod. Ang kama ko noon ay gawa sa kawayan. Mayroong manipis na kutsyon at ang gamit ko noon ay manipis rin na kumot. Huli kong alaala ang mga tunog ng kuliglig bago ako nakatulog. At nagising akong bigla sa kaluskos sa bintana. Pinaliwala ko lang ang aking narinig dahil sa hindi naman ako matatakutin sa ganoong bagay. Hindi ko rin hilig mag-isip ng mga aswang o anumang kababalaghan dahil para sa akin, kung ano ang hindi mo nakikita ay hindi dapat paniwalaan. Ngunit ang kaluskos ay hindi matigil at mabilis kong idinilat ang mata ko nang marinig kong tumunog ang bintana. Lumangit-ngit na parang pinipilit mabuksan. Tahimik lang ako at nakikiramdam. Sa mga oras na iyon ay duda pa rin ako sa mga aswang. Maaaring hayop lang ang may gawa ng kaluskos sa bintana. Tumayo ako at binuksan ang telepono ko upang ilawan ang bintana. Nagulat ako dahil ang lubid ay maluwag na. At maya-maya ay nakarinig ako ng dalawang boses ng babaeng nagbubulungan sa tapat ng bintana. Doon ako nakaramdam ng kaba at napatingala ako nang marinig ko ang kaluskos sa pader paakyat sa bubong na parang gumagapang. Lumabas na ako at tinawag ko ang tiyuhin ko. Ginising ko sila at sinabi ko na mayroong boses at kaluskos sa bintana at bubong. Hindi na sila natulog ng gabing iyon at nagmatsyag buong gabi. Nabigla ako nang makita ko ang kwarto kung saan inilagay ang kabaong ng aking tatay. May pumilit na magbukas rin nito dahil maluwag rin ang lubid at may mga kaskas sa kahoy tila kalmot ng sinumang nagpupumilit pumasok. Inilabas na rin sa sala ang kabaong ng tatay ko at sa sala na rin ako pinatulog. Kinaumagahan ay tinulungan akong ayusin ng mga tiyahin ko ang lamay, pero may binulong siya sa akin na aking ikinabahala. Huwag kang papayag kung alokin ka ng pinsan mong mga kambal na mamasyal sa labas o kahit anong paanyaya nila. Ang sabi pa niya sa akin ay mamayang gabi na ang libing ng tatay ko at inayos na nila ang lahat. Nagtaka ako dahil dapat ay sa makalawang araw pa ang libing, pero mayroon daw nagbabadyang pahamak. Bukas na bukas rin ay dapat na daw akong umalis dahil pag nailibing na ang patay, ay ako naman ang pag-iinteresan ng mga aswang. Di ko lubos maisip na aswang ang kambal kong pinsan. Pagtapos ng libing ay dating gawi. Naiwan muli sa bahay ang tiyuhin ko at ang 3 kong pinsang lalaki. Nang gabing iyon ay nakipagkwentuhan muna ako sa tiyuhin at mga pinsan ko. Gulat na gulat sila kung bakit
nandito ang kambal kong pinsan dahil sa ibang lugar pa daw sila nakatira. Panigurado nila na ang pakay nila ay makain ang patay o kaya naman ay ako. Naging mababaw ang pagtulog ko dahil paulit-ulit kong naririnig ang sinabi ng tiyuhin ko na pakay ng aswang na kainin ako at ang tatay ko. Pero ngayong tapos na ang libing, ay ako naman ang pag-iinteresan ng mga pinsan kong aswang. Ilang oras ang lumipas ay naririnig ko na ang hilik sa sala. Nakatulog na ang tiyuhin ko at mga pinsan at maya-maya ay nakatulog na rin ako. Bigla na lang akong nagising dahil sa langit-ngit na naririnig ko at tunog ng pako na nalaglag sa sahig na kahoy. Pagdilat ko ng mata ay bukas ang pintana. May nakasilip na anino sa labas. Hugis babae dahil sa mahaba at tuwid ang buhok. Sumigaw ako. "Sino yan?" At nasaksihan ko na bumaba ang ulo. Pumasok bigla ang tiyuhin ko sa loob ng kwarto at ang dalawang kong pinsan ay nasa labas ng bahay sa tapat ng pinto. Kanina pa raw sila gising dahil naririnig nila ang mabigat na yabag sa bubungan at aswang raw iyon na umaligid. Humingi ng pasensya ang pinsan ko sa akin dahil dapat daw ay sa sala na lang ako natulog. Hindi na ako natulog ng gabing iyon. Sa eroplano ko na lang itinuloy ang tulog ko, biyahe pabalik ng Maynila.